Hello guys, so good evening, good morning um, So today pag-usapan natin ano ba yung tinatawag na slow mint no? Na elaborate, na mention ko to sa isang video ko about uh, paano may iwasan yung uh, Paano malalaman kung yung project na imi-mint nyo is okay ba or hindi no? um, Ito yung one of, way, one of the ways that you can determine if the project is worth minting no? Uh, pero para malaman yon, kailangan mong malaman yung tinatawag na slow mint. Ano ba yung slow mint, no? Ito yung kapag uh, during the minting time, for example, etong project na to, public sale is live. So, ibig sabihin, pwede tayong mag-mint na tong project na to. But, sad to say, uh, hindi siya naubos yung supply, no? So, this has been um, ongoing or open na project na to, yung minting na to for 3 hours already. And, ang nang mint pa lang is 933 palang pa lang over 2,222 supply, no? Um, ibig sabihin, 933 lang yung gustong bumili ng project na to. Nasaan yung iba, no? So, hindi natin alam. Ibig sabihin, yung market sentiment or yung sentiment ng mga tao, overall sentiment is that um, hindi nila gustong bumili sa project na to. Kaya, uh, after 3 hours, yan, eto pa lang yung mga, hindi pa nga 50%, no? Hindi pa siya umabot ng 50%. So, uh, eto, medyo delikado na to. Pagkagento, Uh, personally, hindi ako mag-mint -me neto ng gento. But, uh, yan. Yung mga gento mga project is that papanoorin ko muna kung ilan yung mga nag-mint muna. Kung mabilis ba or mabagal. Pag mabagal, ayan. Hindi tayo mag-mint. Another example ito. Project Genesis. Uh, 78% although malapit nang maubos but it takes uh, so much time. no Kah Kahapon pa to Since kahapon pa to Ibig sabihin yan, wala talagang Uh, although 2,620 yung mga bumili, ibig sabihin yan, um, matagal maubos. no? Uh, probably maubos to pero yung mga projects talaga na may potential or na may mga palagang lilipad sa after or sa secondary market is that yung mabibilis mag-meet. Yung kaka kakalabas pa lang ng schedule, uh, 10 seconds lang, ubus na. Yung mga ganon. Pero ito, a day after, 78% pa lang. Same with this one, 50% pa lang. Ito kahapon din yata ito. Nag-relaunch sila ngayon. So, anong mga instances, anong mga um, implication yan? So, look at this project no to in Vincenia. Si Vincenia has been minted like two days ago at around um, hindi ko maalala eh, 1.5 yata to or 2. 2.5. Hindi ko maalala. Uh, kung magkano. But, tinan mo yung floor price niyan is nasa 75 Solana, 0.75. Kasi, ang problema dito is hindi naubos yung mint niya. No? So, yung project na to is uh, 5,500 siya. Pero, ang na-mint lang is 2,000 or kalahati. No? And then, nakita nyo naman yung ano sa presyo. No? This, is, this is listed on the secondary market na. Uh, na-list na rin yata to sa Magic Eden. But, yun nga. Ang system kasi dyan is that, kunyari, ang mint price is 1.5. Bakit ka pa mag-mint ng 1.5 kung mabibili mo to sa market ng 75, no? So, yung mga tao, parang ayaw nang mag-mint kasi nga, uh, nakita nila na mabagal yung mint. And ito yung isang possible na mangyari kapag, uh, ka, kunyari, ito, binili mo, kasi nintay mo mag sa market. Ibig sabihin niyang babagsak yan sa presyo. Actually, tingnan nga natin itong GUI Kids. Ayan, bagsak na rin yung presyo. One yung mint, one yung mint niya, pero yung presyo nyo sa market is 0.8. Ibig sabihin kasi niyan, yung mga tao na nakabili dito, nagkakandara pa na lumabas na siya, no? Sabi lang palugi. Hindi kasi nila alam kung ano mangyayari kapag minute nila yan. Unfortunately, ang nangyari is that yun nga, naguunahan sila ng lumabas. So ibig sabihin, mas marami yung demand ay mas marami yung supply kaysa sa sa demand. So what comes next? Mabagsak yung presyo. So yun lang guys. Uh, I hope may natutunan kayo about the slow mint and paano ito may iwasan and paano makakatulong ito sa NFT flipping journey nyo. So see you again for the next episode. So thank you so much.